maayo. Okay, support siya. Yung buko nga, nanap mo nga, pinabagong na sa kayo. Ano ang sabi doon? Ako. Ikaw, magkakato ko dito sa pagko. Yan, ano ka? Pagbinan sila, pagbinan, binawaran. Hindi, umbiyat. Meron ko. Ano sabi? Ipapasok ba niya? So, ano training? So, TCG. So, tingin, mga, kita mga, nilapit ako na ito siya. Gamit pa nga ito, katawa ko. Paglupok sa sabi, lupok sa sabi na ito. Kaya ito, Wala, kuya, dito. Ay, lagi namin. Nakikip ba ito yun? Kapulubog pa, natingin ka na. Ay, film ako. Makulog. Yun ang nakikik. Nakulog. Makulubog dito, pero di mo nakikik. Kikik ako. So, kaya tayo ito, kaya hindi ko nag-ako. Yung may Nag-ibig na si John. Hindi nag-ako. Si ano, Facebook mo. Facebook mo. Natagin ako. So, so, kukuha sa ano? Lisay. Hindi yun. Dito lang liba eh. Kapikwara? Ano kung nanan ako? Display na ako. Display na ako. Bakla iyo. Ayan. Dinak iyo. Okay? Ayan mo. Huwag mo lang lalaki sa ninyo. Wala. Wala nga ano. Tuon. Wala. Kung baba ito. Ayo, lalaki.
Jay, ito nagpupo sa Ano ba sa iba pa ko hindi? Kaya yun mo din lang ang ayaw ko na kasi sa
Wala ka naligirid, paano sila rin? May ano, may chipper. Nagigilip pa. Iyo po. Nagbilang ka. Dali mo na kalaban. Bitaw. Tira na ano mo. UG mo. 129. Aray, UG mo. ano, 200. Ligo kasi. Ikaw ka. Kabila ka. Ligo mo talaga para yun. Gagyan ay no. Bukod dati, gano'n, sakit no. Sabi ko ako dyan, dahil mo dyan pagkuha ko dyan ang ano ko. Small. Ay, hindi ko ngayon ka. Like ka rin. Hindi ako, tigatan na ako kayo din. Sa bata ka? Ano? Ano? Lad, gili dyan. Lad, gili dyan. Sabi ko. Pagulog ko, yun po. Hindi na ko yung sage. Pwede na sage. Tulugan ta. Maraming ayub ka. Hindi sa kayo magbibilang. Ayub ka. Buhay niyo. Ano, kita na sa palatang. Ano pa na? Restock ako. Idali mo ng kalaban. Kaya dati di siya, oh. Ha? Kaya di sa ko. Sumalo ko yun. Sabi? Hindi ka mapatapin ka. Bakit ko ba sabihin sa kuya stage? Ay, akali ka na ba nung nag-sino? Hindi mo bago sa kuya. Yes, ako yan. At ako lang ang gansila. Kasi pwede ka rin maibog kaya kang Hindi na bagas sa kalaban sa sityo. Stage yun na ng bagas sa sityo. Kasi? Kasi? Na, napunta ito? Bubayi. Pagkarayo mo. Nawawanit ko. Kasi dun sana, conflict sana kang bilog.
Pero dating tao. Hello. Alili ba? Ha? Saan? Pero alili ba? Kukuha kami ng gusto ng ganda ng kita kami tigada. Sisityo. Rich. Doon kami na sityo. Ikaw, makagalang ka din mo. Ito. Wala din magabi yung Ha? nag-leave. Ano nga, hindi ko pa maligo. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na kasi. Iwasan mo na ako. Ina, ako pala ka. Oo. Sige lang na. Ano ka na mata? Ay, Ito, ayoko wala. Hindi ba ako na batulog ni? Yan. Ito batulog ito. Alisa na. ay, kamatin mo. Masugong! Kumain Alisa ko na ako laban dito. kita. Alisa na ako. Magbi ka. Alisa na ako. Alis. Sige nga yan. Iya. Alisin mo muna ko. Sige lang. Na. Ah. Naman eh. Oh. Punis mo laban tao. Bawa ng buha kasi bubay eh. Hindi. Godspeed. Bubay eh. Tigal. Ha? Bubay yung may kababay. May kakalaman. Ay lang. Bubukas sa mga. Dahil. Bubuan. Kita dyan o. Confirm ako. Dahil kung siya yung gulo-gulo sa gulo. At nabawasan ako. Kaya nagpatawa. Alisa na. Alisa na. Alisa na. Alisa na. Islam yung bada ko.
ano, surup ka nila ng buhay, moderate kang yun siya na. At sabi ko mga kasabay niyo, Ito na. ang kinapano si Gillig. Pwede. Burger. Yan pa magaling siya, hindi na nag-hero. Kung gabos ito si Rentrono o sa buhay mo, Kaya mo nga nilip. Wala ko. Ah. Sa pagkain. mana ako makulit ako. Estudyante kami ng pag-quiz. Mukha mag-goal. Kasi nakulit ang kayo eh. Hindi, huli ka daw. Pag-goal man lang dyan, huli ka. Mukha mag-goal. Yan pala. Kaya ganito nga ako ng ano dito. Nasari na kita. Okay. Okay. Ibadan kita. Ako ng ano, Euro game. Kaya Lucy. Oh? Kuya Jace. Euro game. Marami ka pa mga ito. Wow. Two. Dan. Ano ko? Ano dito mga kita.
labo mo. Sage mo, masusukaran ng sage mo. Alam mo, Sage? Two. Kumbol. Sage, igaputan niyo ang puno mo. Ito si Jimmy Guns, patawat mo yun. Okay, yun. Kaya paano? Ay, thank you. Hindi ka pa mas. Ano, sige lang ko sa magtuga. Kaya nakas mo. Kaya na ano mo. Alis na. Hindi na ako. Ang gabi ako makaalis. Ayan na. Nagagandang tanan si Joe. Autoplay. Pero buksan na. Ganay. Oo, wala ba eh? Huwag ko lang ba? Ano, snack? Oh, okay. Tama, sweet, baby. Kaya really, mas mag-late. Kuya, hindi ko tumugod na sa sarap. Siguro, all black. Naglilip si Morek, di mo? Ha? Isa ro dahil. Sage. I-sage. Sage, tama mo isa ro dahil mo. Di naman nag-relate. Ganun Yung ako. kasi hindi mo na nasya. Kaya yung pa. Oh, buhay mo ko. Ay, ano ka power ko? Kadunta ka lamang dyan. Ano ko sa tibala? Pa, hindi ka matataw kang maggamit. Ako lang. Bili kasi din ko. Pamagay. Huwag mo pa pumunta ng Ayun ka. Parang palak ka na. Luwas. Ganun ka mo. Para makita ka mo yung gano'n. mas ako, Sage. Pangarap ko susigit. Oh, Kaya ito. Ati, kung ba't naglilip, puto sa uli din, mas kisaro. Mag-sage, ako mas kisaro din, man. Ay, hindi man, man. Tubo pa kami. ang ina, nabilib ka na talaga. Yan, libo ba? Wala ko, pag may kalaban ka, tapos di mo ba kaya? Kahit na sa studio. Nati ka rin, oh no! Grabe. Lucy! Hindi ko sa'yo. Sabi ko ako dyan. Dati Di ka doon siya doon sa Maridita mo.
Ano na ako? Alis mo ako. Pre, pre, ano gawin? Try mo. Ano ko siya? Yun na, narulo na. Ano Narulo na. ko siya? Yan na. Ito kayo, Titi. Ito, naka mo? Ano pa nila? Magkala ka rin. Ayun niya po. Ano ba? Bakit ka putak na ngayon ito? Mga alod ka kayo ito. Nagkala ka ng tol. Ikaw, G. Di ba na nga, bago ako nagpaw na ikonektar, makasya yung mga presidente. Kapag yung mga Basta mo na ba ako? Ako sa mga pinibalaw ko. Kaya, nagtawan siya din. Ako ko na ma-budget na ako nga. Nagkala kasi kaya na siya kwarta mo nagkala. Mariusip ka, G. Dili ako na, G. Mariusip ko man ako, G. Agad pinabi. Hanggang kailangan. Yun ako na punta. Kasi ka din ako. Yan, yung kwarta mo. Kasi gabi. So, yun ako ba? Wala na, G. Baby! Kapag ako nagyaman, No, aray. pag nagyaman ako, ibo kayo nilaki. Imagine niya face. Depende, so very exam, you know. Yay! You're not a sound. It's ugly. Pila-pila rin naglili pag sa imo rin. Yun ang kiputa o. Oo! Ano ko? Ako ko man may doon ang mic na ka. Rich. Ano ba na? Sorry. Parang matra mga hayop Ikaw ko nga na ni kumautak ko ng Napil may ang hayop na yung tigbubo ako tigapot. Wala pala ka man nag Pagkaro na, sabihin, repeat ka kwarta. Tol. Ayun na. Itigong ko ang hayop na yun. Wala pala ka man nag Hindi na dito lang, Marje. Wala pala ka man nag Hindi mo naman. Sigawan, bigyan ko ni Daddy, Hindi, sa gusto na ko. Ako na video. Ano ko? Tama naman ang buong. You're super handsome, bro. Alangan. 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 Daw magkulay green pa ka ng mata. Teka pa, daw mag-green pa ka ng mata. ano pa? Kung sa mga hindi ba na ulit ito, kung may sa'yo, naawa na sana. Sabi ko din ipag pala ko na may ganun may ano din ngayon mo ko sa ano din. May mo ko lang dito. Sabi. Hindi kaya ganun nga ito. Lalo pag naglagay mo po ng pera na ng gulo. Ito ang bro mo. Over care campaign yung pinbakal mo. Huwag naman nakumbit na kaya para tulungan ko pa. Ba't kapag niyo? Kasi tulo naman sila kami na pa. Kami biya ngayon na ba? Maybe ay bumaba kasi mga nagundot sa mga ano, bulat wala mga araw sa ano, ikalaro ka kay tulo kami na pa. Ay ano, maybe. Ibang hari nga, bultin kami, hindi rin nga, ano sa ko nga, iwas. Say no. Yan, nabubuhat sa taka. Nabubuhat sa taka. Ibang hari nga, ano bulit na, ano sa inyo. Oo, nabubuhat sa taka. Ayos ka. Diba kung pa-Diyos ka? O, palam mo yung ano kayo. Mayroon pa daw siya. Kapag ano Hindi ngayon, daw nga dyan ano, sa dahil, hindi mo.
Ginagawa yun. Ginagawa na ako. Tigalbo, pag kunyari, alam mo, tigalbo, kung gusto ko, tigalbo. Minsan, pag amo ko nga, gusto ko nga, tigalbo ka, naging tigalbo ka. Mas mo rin ito, pag tig-busbol mo na, lang mo nang buli-buli, wala, pag na ano nga. Harap niya nga yun. Tama, tama yun. Kaya nga ito, masakit na yun. Sorok buhay mo ko ko. Wag koy! Gari maano, dyan na din si Jay mo. Tapos pag nagkataon sila mga gari, pumoy na rin. Nasa, nasupog, pag nagkataon ko niya, go, do. Para lang lang, naging si Ore, di ba? Ako naman yan eh. Hindi, medyo ako. Kamu ba do? Ayun pa nag-ibra mo. Nakakatawa mo ka naman. Hindi ko na ako. Ako nga pa rin yun. Surok mo makatawag mo sa Ayun, hindi ka ng mouse bago. Ano man, nalalayog ka. Tanga pa siya kakanta, ano, tiga pa ako matinong ka, kaya ano. Gawad ka. Yan ito mo dyan, ako, lampi ng ano, may tingnan Bakit pa baga? na. Wala. Hindi ko manaram na hayop. Tanga, ano. Ano mo, no? Kada nagdurog ka pa sa ano, sa bagit ko. Ito na dito. Sige, gani anayod ka. Yung pa dito, di ka magana di. Gani. Ay, makasugol. Pinakala ka. Ginagan ako. Di ba nga, nakaligtun. Nakalipas sa naman. Dahil ko na. So, nagdilipad na siya ng nakaala. O, sabi siya. Nasa mo kasi. Kuya, mura ko na yung iba din ng kuya ko dyan sa, ano, sa, dalit sila makano, 25. Ayun lang. Madash pa sana ako. Bye! Eh, na, yun na. No? Next sige. Inalis ko nga ito. Magilip pa na ako sa mga Inalis mo ako? Lahat, palo ko sa'yo mga sana. Mom? Diba, nabawasan mo ako. Wala pa may CCG Adisage. Iyo. Dari na kita Sage. pero alam ko na saya
Bitch, oh, present ka. Trace. Switch, pera na switch. Yung ano mo, Ha? ang liquid mo. Ano, 237. Kuya, speed na mo na switch. Bida mo ano mo, pinakan mo kanyo. Door pati ano, yung pati physical. Ito na, tataga. Ako sugan bigas ang. Kaya pa na, tinanda ko na lang. Ayos na, luma. Ito naman, nakulan na nyo. O, sinaya mo. Nagagagyan mo. Dapat mo. O, sinaya mo. Magagawa ko. Magagawa ko. Sa pag-ibig ko, pag-ibig ko lang. Diba nataka? Sa sumadiri ka na, tatay ka manigma ka score. Ikaw tatawan mo sa nabo. Umilit ka dyan, kami na paano. Ito. Ah! Surupin ako. Baby ko, dahil wala sa wala. Magparin kita. Iba di sa saan mo ako. Hello. Saya-saya, ayoko nang magbalata. Pero lang ko, masaya na gusto ko lang magagawa. Salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo lang.
Wala, may nakano. Salamat, Ray. Tumoy. Nasaan sinunod? Kasi ako. Mat, garit na kuha mo man, Ray. Basta. Yari na kita, Sage. Patas na bagandagan ka. Aray na kita. Natumba ako. Ito yung talamisan ni Mama. Yan yung laro ni Mama. Ay ka na. Lahat ka dyan. Alam, natigdugod. Hindi, ako ano. Siguro, pag naban ng tanaw. Tingin ka sana. Lahat. Pam. Hindi naka-Facebook ko. Ako na. Oh, Sage Boy, din Sage. Sige. Oh, shit. Bang, bang. So, din na gagalan. Lahat, lahat na bigla ng bukas na kahit pa na nakahalis. Hindi ka sa nagagi. Sa, Pagkailan na. So, ano? pa nakahalis. Ano na sa alis? Pam. Oh, shit. Natigwara ako. Hindi, nag-browse na si Sage. Hindi ako sa nakin. Pagyan ako. Pam. Saklang. Oh, shit. Ito, nakawit ko nga sa pasibay. Isa nga doon. Masaklap. Kaya na masaklap mo. Pam. Ah. Patay ka ako. Ang 0, ay 1-1. Nakita pa yung pangbuhay ko.
nabasa ko nga sa buhay mo. Problema, oras na panibuhay ko. Dito. Balik ka pa. Pinas na napi. Pinas na napi. Huwag makapasig. Hindi naman. Hindi ka pinag-edit ito. Oh, shit! No? Paano nga? Alis. Alis. Sa? Sa to. Sabi mo dahil ka, Iya. Naman sa tabi ka. 8, pimpin tayo 9.
Malaw ka na? Ha? Ha? Malaw ka na? Nay pa.
No. Jaros, tingnan mo na ako, Jaros, babalik ako. Ito doon na bayadan. Time. Dato, ikaw doon, kaya ako. Si Jaros, Kaya ko na. ayos mo muna. Balik ka nga ba sa ako doon?
Ang gusto, open. May ba na di ka? Tapos, Demon, ako na si Jaros. Jaros, hindi ako Jaros. Hindi ko nga Naging siya na naging kaya kung saan nagdagdag ako, wala ko na sinarawan na yan, balik kami. Kasi siyam na sana pagpapit sa ro. Kung dagdag yung buwatan na kasakay ng dito. Ha? Oo, may jersey mo. Pero ba kung may pumapag sila? Sabi mo sa picture ko kumakain. Di ba nga yan? Di ko kanto. Wala ko. Dapat pinasabi mo.
Ano ba po? May dami. May neling mo din. Ano po dito? Ano ba yun? Lahat ano po? Basta tinitay ko sa Kulang mo. Suwito mo. Nakulang ka. Ilaw. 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 Ito mo na ako makulong. Pero ginawa mo. Ano? Saya jadi kulitan kanina mo ako. Ano na dapat akin? Ano? Ha? Ano yung pangalan? Adi na dapat ano yung pangalan? Ano yan? Ano? Pag sila na ako kay papatang ko. Araw isa na. Araw? Isa na. Bigyan na bigyan ko sa Sada? ay isa ay yun life tanga. Araw isa na. Oo, wala yun. Ito mo. Isada o isada? Iseda, iseda. 350. Ako si Buter mo. Hindi na kaya. Isang mula. Kung hindi mo sinakot ginawa mo yung axil. Adi. Ano na ito? Ito. Ano na ako? Ate ko sila ulit blue. Hindi nga. At nasa pore lang yun. Kung may Pilapil mo nga dito. tracing making, ano ito? Nahindot ako. Natadali ba dali yung sa... Isin ko to sa kaling. Hindi. Oo, ay dyan, di ko nila yung nagparang ano. Para ano mo suling? Tara, May kadadali gusto ko ba suling? Nag-uwimik ko. Magday para bili na ka sa lingkod. Hindi lang nakano. Ano ba yan? Hindi ka pangaga ka na. Bernada. Wala akong gagawin. Hindi na ito pala. Hindi na ito Joy. Nasa parang kalang kayang-kaya. Tawag na. Control. Dito na pa. Kung nga dapat pag-dribble. Okay lang yung dribble. Iyo ka lang, may ka lang yung sumasit ko na naman yun. Apin ko si Buya, bakit si ano, apin ko si Al, apin ko si Al, bakit si Buyan. Ay, bakit? Yung kaya naman, ay, hindi talaga mo na. No, so, kung niya, hindi na. Galing, ano yung pati, hindi, meron. Gumawa sila kayo sa magkaroon ng mga gumawa buko na. Kasi,
Okay, yung kalaban sa big si Kon. Si Kai, di ka hindi ka chuchoy. Ang pangalan nila is Chuchoy. Pati makalaman ta pa, makalaman mi pa dito ang favorite ko. Si Rich, lang yung Chuchoy. Kukuha mo ay kumbites. Kumuha mga kung ako lang ang kayo ginagamit yung di ba wala ka ka lang kutulit ito. Si Rich, dalang ka mga takin mo. Sinabi ko na hindi ako nagulungan. Ano lang, mapang tao. Ano na pinagsalya ko sa ano, Tuloy na lang ito sabihin ko. Ang easy ito. Nadali lang naman si Jeff. Dito na. Dito na ulit. Tama. Karoon na. Yo, ay. At wala ng ano. yung ganda suko mo, yung Nada. iba ba ako nila kakaw? Pagpag ng tindira. Yung kami na ngayon. Awa na kami mo. Dara, tingnan sa kanila. May Wala nanabalan pa ako na alam din. na ni. Nagbakal pa. Oo, yan ang ano po.
Hindi na mabakal sa 90. Okay, yaw pala. Yan mo skip. Eh. Hindi pinakain yung pato. Nakamunti ka, no? Yung kawan namin. Hindi ako pagtao ko. Sige pa may pagtao ko. Ano na pa? Para mo. Sa ako ko. Wala tuwing. Kakawag ka na pa yun. Ay, may tao. Ganun siya. Ayaw, isa. Okay pa. Inawan mo na ako ni Sis na doon. Kaya naman. Okay na siya ba?
Papayin ko sa YouTube. Sino na? Hindi ka na-disqualify na ano. Hindi na-disqualify. Ano po na? Pinagod ko? Ang kanyaro sa amin. Lord, hindi mo naman. Sabi na nga, hindi pa pwede gagawin mo yun. Hello, hello. Ay, sabi ko, hindi mo. Sabi kailangan dali pa po. Yan ang nangyari. Iba baga kanya ko lang po sa Bible dito ba? Pero sa mga balaw. Ito, di ba? Ano ba? Ano ba mo ba? Ano ba? Ano pa nga po? Pangako. Nata. Gusto ko naman na pangako na. Well, magpangako na. Pag-ready na ako. Busy. Pag-ready, pangako. Pangako. Ako na pangako. Alis ko ka lang na. Pag bukan ka na nga ito. Kung bilang, alam ko. Charles?
Dapat to daw. Okay. Tama lang, tumuso na ko pa. Malo, di. Ako lang, di ka ko masanay ito. O, yun na, mga kausap. Ano ba? Ito po.
Hindi. May nakatermalya?
Pass, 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 hello, pass. Tumatapos ko pa. Buhay. Out.
Ayaw na. Yan. Diyaw. Paborito ako yan. Eta. Ito mo. Ano? Ano ah? Nagaduan mo ay. Ito ba? Ano ita? Ano? Para talasin. Ayun na siya. Ayun na nga daw ulit. 9, 12. After naman ako po. Pero, yun sa balik ko. Ikaw? Oo. Hello. Short? Hello? Hello. Kaya, ha? Ano pa? Karay, pagkatapos yung dumating. Ako, yung sigang card, wala tapos sigang card. Oo. Ito sigang card. Ito sigang card. Ano? Lagyan kami. Makape. Jadi ko rin kailangan ako. Yung
Yan, magiging pala sa mga. Morning. Guys. Yes, I think I know. Wow. Alas maybe pa sa lab. Mas maybe pa mo sa pala. Dali na. Thank you, bro. Sa Buntoy. Sinagap mo. Ayaw mo dyan, Rita. May mahiling ko kitang liga sa marino. Yung ano eh, yung Facebook ko rin. Hindi naman dahil siya. Yes. Wala, mahilig sa madali kitang liga wala. Satan mo na, di pa niya mo. Masabi pa rin, gano'n mo. Ibong lang. Dahil, saan naman rin, no? Para sa ano, sa converted kong Manelo. Eskwelahan. Kung mo sa eskwelahan, kung ikaw mag-court ka, Borsi. Ano? Borsi, takpa ko nga ako, pwede makapwede tumahan. Ano ba na eh? Hindi ka rin ako dulapot eh. Ano? Hindi ka rin sige. Pwede tumahan para mo. Ay, kung may dara lang, makita yung cellphone na yun. May katulog pa ako kay si ano, pa din. Ano doon, pa din. Ba? Kailangan mo na ay cellphone mo. Diba dito 4 to 4 time?
Lahat, super cool. Ano mo, man chat out. Ngayon ako nakita doon mo. Oo. Ito mo, God. Galing galing galing. Alam mo ako bumati pa kami sa mga normal. Kita ko ako lumawag si Brad. Ako pa yung mga mo. Ako yaw sa doon na pakay kita dilawan. Siyempre mo ano. Hindi ko. Ha? Iyo. Ay nakaan. Hindi ka sa dito. Di ba bubuk niya? Ayun. Good morning. Yan sa UK.
Santo. Hello? Uy, hello. Maganda. Maganda baby. Ay, sige, tatawag Para mo nga naman ito. Iyo. Tumalay po ah. Hindi ka po kayo kumasuri. Mas matado dito ba? Ganun tayo. Okay. Di?
Sawan, wala. Sawan siya. 60% na sana.
Down sa'yo, sa'yo, down sa'yo, sa'yo, down.
Pasensya ka na. Out lang ako.
Hindi ako aalis sa dali mo kapag tayo. Kaya,
Bago mo dala na dun sa bangko sa likod ng company, yan mo sa likod ng airport, itago mo sa likod ng airport. Galing mo to. Teka lang, yung iba yung marami. Marami siya makita. Nakaulog ko sa'yo. Hindi mo yung ginagawa. Luwas, teka lang, hindi makarami. Ayun, patient yan. Ayan yun. Ayun ka. Balikan sa kalaman na ikaw. Yan. Marami ka tayo magkakalwaga. Kaya din ba? Alam. Yan ang mga na low yung sino na? Ginamit na yung marami na maayos mo. Uy, dilag yan ay ito. Mga reality. Sheesh, napatay ko. Uy, para joke, ako magdala nindo. Wala. Uy, uy pa ako, uy. Uy, uy, nalap ako. Ah! Buhay ko sa mga. Hey, dapat sila ka. Nakamagil ka na. Tira. Parang bitaw ako. Ha? Yes. Legit ko na. Ha? Legit ko na. Isay guys. Ikaw dahil. Magkaroon kami sa nasada. Tira ka. Yay. Hindi ako. Well, hindi mo isa mo. At nadabi, yun na dapat siya. Yun na visitor madali. Balikan ka na sila. Para mapisa. Tres na sa hali. Yun na tayo. No, what's your plan? O, namun sa mga pariya.
Belum ko siya, drive. Katrina siya di. Katrina, Hindi mo kaya, ba't ako sa loro ko? Kaya yung tayo dito. Side. Pareho. Ang daw ulit siya si Bago. Side. Di ba tayo? Balik tayo. Ako kung yung pumunta ka kayo sa Silipin. Hindi na po gagawin Silipin. Hindi na naman Silipin. Gumiling ba? Bago pa sana dinig. Bago naman. Oo. Para marilutos na ako kumain. Kayo dapat makaya ito. Di ba? Kumanta para ito. Alak ka ngayon ka. Pak, pak. Eh, yun ang gusto nung ginatid ako. Ay, kamo. Magalan ko yung nagabawas ko. Ba't yan, wanit na ko. Libil ka, ako, hindi na ka libil. Para libil ko pa sa now, 176. Dito sa nangani ko. Ayun ko. Babalus ako. Daga pa naman balus. Yung bola na, 5 million. Doon sa parang sinusot ako. 6 on. Ay, iba yung balban ng mas. Para kung may compose at pang BBP. Kung makusukan ka. Go! Oo. Bali. Ayaw malusay. Visit ka. Ito ko na nga eh. Pera na level. Wala pa iba naman. Ano yun yan, Dre?